Isa ang Battle Realms sa mga pinaka-iconic na RTS games dati. And although hindi natin nilaro yung campaign nito, dahil masanay tayo, eh, maganda na rin maglaro ng skirmishes, eh napakaganda talaga ng story mode ng Battle Realms. At eto yon, eto ang ating video. Ang kwento ng isa, or rather pinaka campaign ng Battle Realms, ang kwento ng Kenji's Journey. Simula na natin. Nagsimula ang kwento with Kenji bilang anak ni Lord Oja ang Lord ng Serpent Clan. Kung saan na-introduce tayo no, dun sa conflict setting ng Battle Realms at nalaman natin na ang kalupaan ay sinusugun ng Horde. Pero ito ay napigilan ng isang magician mula sa Serpent Clan, si Tarant at ang ginamit niya ay ang Serpent Orb. Dun, nagsimula yung laro no, na naglalakad si Kenji at agad napipiliin kung sino nga ba ang tutulungan nito. Whether between the Dragon Peasants or Serpent Bandits. Dito rin natin nalaman na napagbintangan pala si Kenji na pumatay sa kanyang ama. Siyempre, para sa Dragon Clan route, ang tinulungan ni Kenji ay ang mga peasants at nakilala niya dito si Otomo, ang unang magiging kakampe na hero ni Kenji. Nagtaka si Kenji kasi yung mga bandits, ang pinuno nito ay si Shinja. At si Shinja naman ay nagserve sa kanyang tatay for years. Kung gusto ni Kenji mabuo ang kanyang mission, kailangan niya na mga kampe. At iniisip niya na maging kakampe si Shinja. Sabi naman ni Otomo ay kailangan nilang matalo si Shinja para kampihan sila nito. Natalo naman nila si Shinja no? at recruit sa puwersa nila. At kaya rin naman pala sila kinalaban ni Sinja, despite knowing no na si Kenji ang Serpent son ay dahil gusto niya lamang itong masubukan. Dito ay hinanap kaagad ni Kenji ang Serpent's Orb mula kay Shinja dahil ito rin ang naatasan alagaan ang Serpent's Orb. Sinabi ni Sinja na wala sa kanya ang Serpent's Orb at rather ito ay nasa Swan's Pool ang lugar ng mga geisha. Dito nag-decide sila paano pupunta sa Swan's Pool choosing whether to face the wolf o Lotus Clan. Pag pinili mo dumaan sa gitna, parehas mo naman sila mga laban. At yun na nga no, naganap ito sa isang trading town kung saan nakatira naman si General Garin at ang kanyang messenger na si Vetkin. So kaya pala ang bilis ni Vetkin maglakad sa battle rooms no messenger pala. Marami nagsasabi sa town na mas pinapaboran pa ni Garin ang mga banyaga kaysa sa mga sarili niyang kababayan. Pero nagdududa si Kenji sa impormasyon na to. Hindi ganon ang Garin na kilala niya. Pinaslang nila Kenji ang mga lotus doon sa town at saka naman niya nakita si Vetkin na siya dahil sa ginawa niya. At tama nga, later on, ang hinala ni Kenji. Si Garin ay nilakap pala ni Vetkin sa sariling tahanan nito for 6 months. At nagsanib sa sila ni Kenji para alisin sa town nila ang mga taga-wolf at Lotus Clan. Sa kanilang pagsupil sa wolf no at pagsunog sa mga tahanan nito, naalala ni Kenji ang pag-aagrabyo ng kanyang ama sa mga wolf. At iniisip ni Kenji na hindi ito ang tamang paraan. Nagdesisyon si Kenji na wag nang sugurin ng wolf. Taliwas sa kagustuhan ni Shinja. Nakarating naman sila sa Swan's Pool at natagpuan si Kazan kasama ang mga geisha. Ito naman ay sinusugod ng mga taga-wolf clan na pinangungunahan ni Long Tooth. Dito rin nila nalaman na ang Serpent's Orb ay wala sa Swanspool and rather ay nasa Serpent Home. Ang dating kingdom ng Serpent's Clan na matagal nang nawasa. Dito rin nalaman ni Kenji na sinusugod ng Lotus Clan. Ang mga taga-dragon clan sa bandang east sa pangunguna ng isang master warlock. At kahit gusto na kunin ni Kenji no, at puntahan yung Serpent's Orb ay nakumbinji siya ni Shinja at Otomo na tulungan ang mga peasants. After nito, napansin ni Kenji at Otomo na merong usok na lumalabas sa isla ng Dragon Spire signifying na nagising na ang dragon dahil rin siguro sa pagkaka-activate ng Serpent's Orb. Ani ni Kenji, sinasabi ng dragon na magmadali na sila. Finally, nakarating na sila Kenji sa Serpent Hall kung saan dumating na rin ang ibang clans para sa Serpent's Orb. Napakarami nila. Dito, nagkaroon ng away at initan si Shinja at Otomo kung paano susugurin ang Serpent Hall at ipinakita ni Kenji ang kanyang secret weapon, ang mga alchemist. Sa kanilang paglapit sa Serpent Hall, isang ninja ang naunahan sila sa Serpent's Orb kung saan ito rin ay nakawala sa kamay nila despite getting cornered. Merong duda si Kenji kung sino ang ninja ng Si Shinja naman ay masaya na nakuha na rin nila sa wakas ang Serpent Hall at wala siyang pare sa Serpent's Orb dahil hindi niya rin naman maintindihan ang kapangyarihan nito. Pero ipiniliwanag ni Kenji na ang dragon at ang orb ay iisa. Ito ang kalahati ng kapangyarihan ni Tara ang pumigil at tumalo sa horde during ancient times. Hindi naniniwala si Shinjo dito at ipinagpilitan na kailangang i ni Kenji ang serpent clan. Hindi rin naman pumayag dito si Kenji at napagdesisyonan ni Shinja na siya na lang mismo ang gagawa nito. Napagdesisyonan ni Kenji na pumunta sa Dragon Spire to chase the Orb at malaman na mga kasagutan sa kanyang katanungan habang iniwan naman nito si Otomo para tulungan si Shinja laban sa Lotus at Wolf. Mula dito, sinimulan na ni Shinja ang campaign para palakihin ang Serpent's Clan. At dito rin, inilabas ni Shinja ang tunay niyang kulay. Sa paggawala ni Kenji, ipinahuli niya at ipinakulong si Otomo. Pagtapos nito ay na-introduce tayo kay Zymeth, ang leader ng Lotus Clan na hawak na ngayon ang orb. Dito nalaman rin natin na kasabwat pala ni Zymeth yung ninja or creature na kumuha nga Serpent's Orb doon sa Serpent Hall. Dito naman ay nakarating na si Kenji sa Dragon Spire kasama si Kazan. At dito natagpuan nila ang isang sunog at wasak na base ng Lotus dahil sa pag-atake rin ng dragon. Sa wakas ay nagtagpurin ang dragon at si Kenji. Dito ay sinabi ni Kenji, ang kanyang layunin na tapusin ang digmaang bumawas sa kalupaan. Hinihingi nito ang tulong ng dragon. Pero sinabi ni Kenji na ipakita muna nito kung ano ang kaya niyang gawin mag-isa. Sinabi nito kay Kenji na magkita ulit sila sa tuktok ng mountain ng Dragon Spire at sasagutin niya lahat ng katanungan nito. Pagtapos ng konting pagsubok, nagkita ulit si Kenji at ang dragon. Kung saan sinabi ni Kenji na hinahanap niya ang Serpent's Orb. Sinabi naman ng dragon na ang Serpent's Orb ay nasa kamay na ng lotus. At tanging lotus lamang ang naniniwala sa kapangyarihan nito. Ang kanilang paniniwala ang nagbibigay buhay sa Serpent's Orb. Dito, pinaliwanag ng Dragon na hindi importante ang orb at wala talaga itong kapangyarihan. Bagkus, pinofocus lang ng orb ang kapangyarihan na nasa loob ng gumagamit nito. Kung sino man ang gumagamit ng orb at ang naniniwala dito ay siya rin ang nagbibigay lakas dito. In a way, parang useless din yung orb. Nag-alala si Kenji nang malaman niya ito at nagtanong paano niya aayusin ngayon ang sira na nagawa ng kanyang clan. sirap sabi ng dragon na si Kenji ay ang serpent. Ngayon ay kailangan niyang maging dragon. Harapin ang kasamaan at talunin ito katulad ng ginawa ni Tarant noon. napaka cryptic nung dragon. Nagtataka si Kenji, anong evil ang kailangan niyang talunin? At yeah, mula dito ay naglaho na yung dragon. Sa pagbabalik ni Kenji sa Serpent Hall, nakita niya ang bangkay ni Otomo na nakapako sa Cruz. Alam ka agad ni Kenji, nakagawa nito ni Sinja. Nakita rin nila ang mga Lotus Soldiers sa Serpent Hall at na-realize na realize na nag door nga si Sinja sa kanila. Dito, nagsimula ang kanilang kampanya patungong Serpent Hall para parusahan at tugisin si Shinja. Pagtapos nila magapi si Shinja, tinulungan naman ni Kenji ang mga refugees ng wolf. Dahil yung wolf din ay tinalo rin naman ng Lotus. Sa susunod nilang mission, kinailangan ni Kenji pumili kung tutulungan ba niya ang mga monks o ang mga ninja. Kung saan kapag tinulungan mo ang mga monks, ay kailangan mong depensahan ang monastery nila mula sa pagsugod ng mga ninja. Nakalaban rin nila dito ang puwersa ng Lotus na dating pinagsisilbihan ng mga ninja. Dito, nagsimulang kaharapin nila Kenji, si Zymet by crossing the High plateaus. Sa kanilang pagkikita ay matagal na palang acquainted ang dalawa. Si Kenji bilang bata at anak ni Lord Oja at si Zymet naman bilang dating most trusted advisor nito. Dito, sinabi ni Zymet na nasa kanila na ang orb. Pero sinabi rin naman ni Kenji na useless daw yung orb. At bakit hindi daw tanongin ni Zymet yung kaibigan niya? Dito, nainis na si Zymet at trineten si Kenji na umalis na sa High Platus. Dahil hindi na ito pag-aari ng serpent at ngayon ay nasa ilalim na ito ng lotus. Sinabi naman ng kasama ni Zymet na kakaiba na si Kenji ngayon. At si Kenji ay one with the dragon na daw. Sinabi nito na kailangang pigilan ni Zymet si Kenji. Dito nagsimula ang mainit na kampanya ng dalawa sa isa't isa. Dito nakita ni Kenji na ginagamit ng Lotus ang orb para alisin ang korupsyon sa kanila. And although wala talagang kapangyarihan yung orb, ang paniniwala ng Lotus na maliligtas sila gamit ang orb ang nagbibigay lakas dito. Sa uling paghaharap ng dalawa, nagapi nila Kenji si Zaime. Dito lumabas ang tunay niyang kalaban, ang Nightfall. Isang makapangyarihang entity na nagre ng kadiliman. Siya rin ang pinuno ng Horde, ang ancient na kalaban ng dragon. Pwede mo rin sabihin no, na ang Night Vol ang nagmamanipulate sa lahat ng clans para mag-away-away at para magkagulo. Ito rin ang the same Night Volk na pinatay ni Tarant gamit ang Serpent Orb. Pero dito ni reveal ni Night Volk na gaya ng Dragon Spirit ay hindi siya nawawala. Lagi lang siyang nandiyan. Dito rin naalala ni Kenji ang sinabi sa kanya ng dragon na huwag nang isipin ang orb at kailangan niyang maging dragon. Dito nagkaroon ng malupet na power up si Kenji para kalabanin ang horde kasabay ng natitirang puwersa ng lotus. Gamit ang kapangyarihan ng dragon, natalo ni Kenji ang Nightball At kahit napapaligiran si Kenji ng hindi mabilang na dami ng horde, ay natalo niya rin to lahat sa isang iglap gamit ang kapangyarihan ng dragon. Witnessing this, isinigaw ng lahat ng mga tauan ni Kenji ang All Hail the Dragon. Sa pagkagapi ni Nightfall at pagkakataguyod ni Kenji ng Serpent Clan, pero ngayon bilang Dragon Clan na, alam niya na na marami pang kalabat at alagad ng kadiliman ang kanilang kakaharapin. Pero ngayon ay hindi na sila magtatago at haharapin ang hinaharap ng nagkakaisa. Dito, tuluyang hinirang si Kenji bilang Lord of the Dragon Clan. At doon nagtatapos ang kwento ng Kenji's journey sa Battle Realms. Contrary sa unang tingin at traditional nilang looks, ang Dragon Clan actually ang pinakabagong clan sa Battle Realms. Mas bago pa sa Serpent, Lotus, ugol At yeah, yung buong Kenji's journey ang nag-explain paano ito nabuo. Ayun, no? Sana nag-enjoy at may natutunan kayo sa panunood ng kwento na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel, let me know in the comment sections ano pang mga videos ang gusto nyo mapanood dito sa ating channel. I am Shibuwi the one for an as always, lahat kayong gamers, mabuhay!